Ito pala lahat yung nakuha ko. Kabuti, lilinisan ko na lang. So, good morning guys. Part 2. Punta ulit tayo sa bundok. Manguha ng kabuti. Tingnan natin kung may tumubo na sa second destination ko kahapon. Wala kasi tumubo kahapon dun eh. So ngayon medyo kan pa, madilim-dilim pa. Kasi alas 4 pa lang. Tignan na ulit natin yung pinagkuhanan natin kahapon. Baka sakaling meron. Wala. Tayo dito. Wala rin dito. So, dito tayo. So yun na yung masaway na aso. Wala pa rin dito. So baka may tumubo na nga dun. Kasi wala nang dito. May iisa dito. Ay, nandito sila. Sana marami sila dito. Kasi may nakita na ako. Nandiyan na. Tapos nandun sila. Dun. Kunin lang natin. So, yun. Ayusin ko lang. Karit hindi nala ko ngayon kasi sira yung kutsilyo ko. Kaya itong karit muna. So, marami sila dito. Hopefully, sana matatapatan yung nakuha ko sa ilog. Excuse. Ganda. Diyan sila. Dito lang pala yung may tumubo. Maganda sana pag may GoPro kami. Kaso wala kaming pambili eh. Kaya cellphone muna. Dito. Tapos nandun sila. Dito sa taas. Wala na dito sa taas. Mas maganda pala yung mga kabuti dito pag hindi umuulan. Kasi hindi nasisira. Kasi pag umuulan kinakain eh. Kinakain ng mga uod. Ganun. Mas maganda. So wait lang guys, kunin ko lang lahat para di makonsume sa oras kasi marami pang tayong pupuntahan yan. Mahaba-haba pag binidyo ko lahat. So ito yung nakuha natin doon. Nandito na tayo guys.
May nakita ulit ako. Dito sila oh. Dito. Mas madali talaga makita pag madaling araw. Tingnan niyo yung gawa yung aso. Nandiyan lang. Ito yung mga kumakain ng dahon ng itong kabuti. Yan. Nakain nila. So, dito pala sila nagkumuha kahapon. Kabuti rin. Nakuha sila dito. Kasi may mga palatandaan sila. So, nandito sila. May tatlo pa dito. Dito. Pati yung yung kanya. Kinakatangkay niya, kinakain nila. Yun o. Kinakain. So, nakuha na natin. Hanap ulit tayo. Baka sakaling meron tayong mahanap. Ayoko. Pero puro maliliit. Ito yung mga masarap. Dito. Dito sila. Kunin na natin bago kunin ng iba to. Inaamoy oh. Baka maghahanap siguro. So wala na. Maliliit ang mga. Kaya huwag natin kunin. So kanina may napansin ako dito. Tignan natin nandyan sila. Konti lang naman. Mga maliliit din. So kunin natin yung mga mas malaki. Para ako. Sarap to, lagyan ng daw ng palaya. Meron pa dito. Kasi mga maliliit kaya kunin pa rin natin. Sana makita ng iba. Hindi rin ito papakawalan pag nakita ng iba. Sana may ganda. Na may mga makasama. Ay nga. Marami pala sila oh. Hindi sila oh. Napapansin mo talaga. Oh. Oh. Kunin natin guys. Ayusin natin pala yung plastic bag para mas madali. Lagay na lang. Lagay na lang. Daming langgam. Mati langgam kinakain na yung kwan. Nakita nila to kaso baka kukunin mamaya siguro. Kaso naunaan na natin eh.
Ay, ayaw talaga. Ay, hindi. Ganun pala yung kanya. So ito, kunin natin lahat to. Tumba natin, nakakita tayo. Itong aso naman, kanto. Yung ulo ko. So, aso na yung iba dito. Wala na tayong nakita. Wala na ba? Mahirap din napansin ah. Meron pa dun. So, hanap ulit ako ng iba guys. So, dito, may napansin ako. Tignan natin. Nakita ko nakatago. Baka sakaling kabuting nauulam to. Yung kabuting tumutubo sa mga bunton yung tawag sa amin. Nauulam to. Kaso walang kasama. Pinapapak ng ano. Oh, yan, kinakain nila. Oh. Yung bawat mga kumakain. Sinisira nila. So ayun, kuha na natin. Hanap ulit tayo. So madaming kabuti dito guys. Kunin ka na. Dito sila guys. Nakawasan natin yung camera natin. Are ko. So wait lang guys. May bahay dito sa tabi nito. Pero siguro hindi nila nakita to. Marami-rami rin. Tumubo dito.
So, wait lang guys, kunin ko lang lahat. Ito pala lahat yung nakuha ko. Kabuti, lilinisan ko na lang. So, bye muna guys ngayon. Huwag niyo makalimutan mag-like and subscribe. Pag-share na lang po sa more videos. Bye.